Nasusuka na ako. Nagan na ako. Alasing ako yun. Alasing ako grabe. Hindi ako sanay uminom ng alcohol. Ba't ang init? Nabubura na yung lipstick ko. Bahala ka na dyan, basta ako lasing. Yung hilong-hilo na ako, guys, promise, hilong-hilo na ako. Hilong-hilo na ako, gusto ko na matulog. Pero kailangan ko muna maligo. Kailangan ko ng mag-rinse. At saka kailangan ko muna linisin itong mga kalat ko dito. Ano ba? Hilong-hilo na ako. Alam niyo ba yun? Hilong-hilo na ako. Nahihilo na ako, guys. Ano bang susunod kong gagawin? Ito. Ano yan? Ito na lang. Body wash daw. Body wash tayo. Inubusan ng mga anak ko to. Kailangan na bumili ng ama ng bago nito. Inubos na nila sa kakapam. Alam niyo yun. Sana akong akin. Good luck. Oh, nagbalasing na lasing na ako. Ano ba masama? Tabang mga langit, yung lipstick ko natanggal na. At ako'y lasing. Hindi na ako ulit nito. Nalalasing na ako. Kailan ba ito matatanggal? Nasusuka na ako.
Nasusuka na ako. Ano ba? Ayun, nakasuka lang ako ng isang beses. So, parang okay. Ayaw pa nang umulit ng ganito. Lasing na ako. Bye-bye guys. Maraming salamat sa pagsuporta niyo ha. Maraming salamat sa pag-subscribe. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Nasusukan na naman ako. Thank you so much. Thank you so much everyone. Thank you so much everyone. Wala pa palang po. Ayan, mag-ubig na.